Manood, makinig, matuto. Manood, makinig at matuto. May aral natin ang kwento ng bayan ko. Magandang araw! Isang bagong paglalakbay na naman mula sa kaban ng kwento ng bayan ko ang pagsasaluhan natin ngayon. Ako nga pala si Teacher Omay na maghahatid sa inyo ng mga kwento na kapupulutan ng aral. Ang babasahin ko ngayon ay isang kwento tungkol sa asul na palaka. Ang kwentong ito ay tungkol sa pagkakapantay-pantay ng mga nilalang, anuman ang kanilang kulay at anyo, na pinamagatang Ikoy! Ang asul na palaka! Isinulat ni Rhea M. Piadernos at iginuhit naman na Adelaida Didi Guzman. Handa na ba kayong maglakbay mula sa kaban ng mga kwento ng bayan ko? Tara! Halina't makinig! Sa tabi ng munting sapa, may mga palakang bibo at listo. May isa na palaging tinutukso. Kakaiba siya. Hindi berde ang kulay ng balat niya. At hindi rin nabo. Siya si Ikoy, ang asul na palaka ng sapang bato. Sino ang asul na palaka? Tama ka! Ang asul na palaka ay si Ikoy. Sadyang nakapagtataka ang kulay niya. Maging kilos at gawi ay kakaiba. Hindi siya mahilig lumangoy at hindi rin mahilig kumanta. Samantalang naglalaro at nagsasaya ang ibang mga palaka, lagi lamang siyang nakamata. Ano-ano ang hindi hilig gawin ni Ikoy? Tama! Ang hindi hilig gawin ni Ikoy ay lumangoy pati na rin kumanta. Ayaw siyang kasama ng mga ibon, isda at talimango. Ikoy! Ang palakang weirdo! Ang laging tukso sa kanya, malungkot at laging nag-iisa ang asul na palaka. Sino-sino ang ayaw siyang kasama? Oo nga, ayaw siyang kasama ng mga ibon, isda at alimango. Isang umagang mainit, naisip ng palakampilyo na hamunin sa paglangoy ang palakang walang kibo. Halika, Ikoy! Tayo ay maglaro, pabilisan sa paglangoy. Ang pinakamatagal sumisid ang siyang panalo, wika ng palakang mabiro. Naku, kaibigan! Ipagpaumanhin mo kung ikaw ay tanggihan ko. Nais ko mang gawin ang iyong gusto. Sa paglangoy, ako'y talagang bigo. Ang tugon ni Ikoy sa paanyaya nito. Bakit tinanggihan ni Ikoy ang kaibigan sa paglangoy? Tama! Tinanggihan ni Ikoy ang kanyang kaibigan sa paglangoy pagkat
Nais niya mang gawin ang gusto sa paglangoy. Talagang siya'y bigo. Ang mga nakarinig na hayop ay nagtawanan. Pagkat ngayon lang nakakita ng balakang di marunong sa langoyan. Kaya itong si Koy ay napahiya, umuwing malungkot at may luha sa mata. Anong reaksyon ng mga nakarinig na hayop sa palakang di marunong sa langoyan? Tama! Ang mga nakarinig na hayop ay nagtawanan sa palakang di marunong sa langoyan. Isang gabing tahimik, isang malakas na iyak ang kanilang narinig. Kukak! Kukak! Iyak, sabay nginig. Ang aking asawa! Kinain niya siyong sawa! Sigaw ng kaawa-awang palaka! Labis ang aking gutom! Kaya kulang pa ang isa! Ang wika ng walang kabusugang si Asyong Sawa. Sino ang kaaway na mabangis? Tumpak! Si Asyong Sawa ang kaaway na mabangis. Natakot lumabas ang mga palaka. Ngunit kailangan may magsakripisyong isa. Kung hindi, tiyak na mauubos ang lahi nila. Mula kung saan lumitaw ang asul na palaka. Ano ang nangyari sa pagitan ng mga palaka at ni Asyong Sawa? Oo nga, kinain ni Asyong Sawa ang asawa ng kaawa-awang palaka. Ang sarili ay inihain ng kusa. Siya na lamang daw ang kainin ng sawang walang awa. Wika pa niya, ako'y walang halaga. Kaya mainam pang sa mundo ay mawala na. Paano nagsakripisyo ang asul na palaka sa sawang walang awa? Tama! Lumitaw ang asul na palaka at ang sarili ay inihain ng kusa. Humahanga ako sa iyong katapangan! Kaya naman, kakainin kita ng dahan-dahan! Ang wika ni Asyong Sawa. Paalam! Sapang bato! Paalam sa inyo! Ang huling winika ng asul na palaka. Ano ang huling winika ng asul na palaka? Tama! Ang huling winika ng asul na palaka ay paalam sa pangbato! Paalam sa inyo! Ngunit ilang sandali pa, itong si Asyong ay biglang nasuka. Si Ikoy ay kanyang iniluwa. Ang bibig ng matakaw na sawa ay bumula. Ang mahabang katawan ay bumagsak sa lupa. Ang masamang sawa na lason na pala. Ano ang nangyari kay Asyong ilang sandali pa? Tumpak! Ilang sandali pa,
si Asyong ay biglang nasuka. Si Ikoy ay kanyang iniluwa. Sa pagkalaso ni Asyong sawa, nailuwari nito ang iba pang palaka. Ang lahat ay nagdiwang sa nasaksihang kabayanihan. Nagpalakpakan sila at nagsayawan. Ngayon nila naisip na may silbi nga pala ang asul na palakang kanilang pinagtatawanan. Mula noon, si Ikoy ay ganap na hinangaan. May silbi nga ba ang asul na palaka na kanilang pinagtawanan? Ipaliwanag. Opo, may silbi nga pala ang asul na palaka na kanilang pinagtawanan. Pagkat sa pagkalaso ni Asyong, nailuwari nito ang iba pang palaka. Nagpasalamat si Ikoy sa puong may kapal. Pagkat nilikhaman siyang kakaiba sa karamihan, nakatitiyak na siyang ito ay may dahilan. Isang bagay pa ang kanyang napatunayan. Abo, berde o asulman ang kulay ng isang nilalang, hindi ito dahilan upang gumawa ng kabutihan. Mga bata, alam kong marami kayong natutunan sa kwentong si Ikoy, ang asul na palaka. Kaya naman mainam na gawin ang kanyang kabayanihan sa iyong kapwa. Sa kwentong ito, natutuhan natin na lahat ng nilalang ay sadyang nilikhang hindi magkakatulad. Ang pagiging kakaiba ay hindi hadlang upang tumulong at maging kapakipakinabang sa iba. Kaya naman mga bata, hanggang sa muli, paalam! Ang kaban ng mga kwento ng bayan ko ay mula sa ani ng Bureau of Learning Resources at ng mga Learning Resources Management Section ng Kagawaran ng Edukasyon. Manood, makinig at matuto.